Yan mga kalagalag, ito yung pinakamagandang lugar dito na nakita ko. Tahimik na lugar at pwedeng mag-picnic. Talagang solemn ang lugar na ito mga kalagalag. Kung gusto nyo mapag-solo, mapag-isa, so napakaganda ang lugar na ito. At kung gusto nyo, kung pasyal kayo kasama nyo yung mga mahal nyo sa buhay, so napakasarap din ito ang lugar na ito. Hindi natin alam kung saan banda itatayo yung museum dito mga kalagalag. Yun yung magandang mapasyalan natin kasi doon natin malalaman yung totoong history kung paano nakarating ang tangke na ito sa lugar na ito. Ayan, ayan, may mahala pa yata siya dyan, no? Ayan, naging sikat itong tangke na ito mga kalagalag. Yung stock talagang kapal yung mga bakal yung araw mga kalagalag, no? Call me a god. Call me a god. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal at isa sa papasyalan natin mga kalagalag ay itong Maliko View Deck. Diyan natin matatagpuan yan mga kalagalag sa San Nicolas, Pangasinan. Yan. Pero yung ating dinaanan mga kalagalag, nagbaya San Jose tayo. San Jose, Caranglan, then Nueva Vizcaya. Then pagdating dito mga kalagalag sa Nueva Vizcaya, dito tayo left turn sa may Santa Fe, sa bayan ng Santa Fe. Yan. So samahan nyo lang ako mga kalagalag at isi-share namin sa inyo yung mga gagandang bahagi or magagandang tanawin na ating makukunan ng video sa lugar na yan mga kalagalag. Kaya huwag kayong bibitiw mga kalagalag at marami tayong ipapakitang mga magagandang tanawin. Dito lang yan mga kalagalag sa Maliko View Deck. Kaya samahan nyo lang ako mga kalagalag hanggang sa huli at huwag kayong bibitiw sa inyong panonood. Let's go! Magandang tanawin dito mga kalagalag sa bayan ng Caranglan, Nueva Ecija. Ayan, so yung mga bundok dito mga kalagalag talagang napakaganda. Ayan. At sobrang lamig sa lugar na ito mga kalagalag. Akala mo nasa Baguio rin. Naka-doble na yung jacket ko, pero tumatagos pa rin yung lamig sa katawan. Medyo mataas kasi ang lugar na ito mga kalagalag. Barangay Minuli ito. Barangay Minuli, Caranglan, Nueva Ecija. Then may isa pang barangay tayong dadaanan mga kalagalag, yung Kapintalan. Yung barangay Kapintalan, medyo mataas din yan. At saka medyo mapags dyan sa lugar mga kalagalag. Talagang malamig ang lugar dyan sa barangay Kapintalan. Dito yan mga kalagalag sa Caranglan, Nueva Ecija. Yan. Grabe lang sigsag dito yung daan mga kalagalag. Yan o, grabe. Yan, first time kong nakadaan din sa lugar dito mga kalagalag. May checkpoint pala dito mga kalagalag.
Dali na tayo mga kalagalag, papasok na tayo ng Santa Fe. Ngayon mga kalagalag, oh, sarap buhay yung nakasakay sa kolong-kolong. Nakadi 4 pa. Yan mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng Santa Fe. Dito yata tayo paliko eh. Yata. Ito yung nilikuan ng ba. Saan dito yung paliko ng kuan? Papuntang Sa may tulay. sa Maliko. Left side. Sira na kasi yun eh. Ah, Yung sa tulay, yung Left side kaya. tapos pupunta rito rin. Ah, sige. Ikot lang kayo. Saan kayo dito? Ah, sige. Thank you, thank you. Kalagalag, papasok na tayo ng Maliko View Deck. Ayan. Yan mga kalagalag, may waterfalls mga kalagalag, oh. Pero maliit lang. Kuan ito, mini dam. Ang ganda rito mga kalagalag. Pag nagawi kayo rito mga kalagalag, magdoble kayo ng jacket dahil sobrang lamig. Patindi rin yung sigsag dito mga kalagalag. Ayan o, talagang sigsag road. Hindi ka makatakbo rin ng matulin-tulin dito dahil paliko-liko yung kalsada. Kaya pala tinawag itong Maliko kasi puro paliko yung daan.
mga kalagalag ko, kaganda pa ng gubat nila dyan, oh. Talagang napakarami pang puno. Parang natural pa yan mga kalagalag. Yung iba dito mga kalagalag parang tinanim na, pero yung nandoon natural pa yun, oh. Ang dami nilang pananim, oh. Medyo maaliwalas dito kunti mga kalaglag. Yan, oh, talagang malakas kasi yung hangin sa taas mga kalagalag, oh. Yung pugs, kita natin tumatakbo talaga. Yan. Grabe. Kaya kung aakyat kayo rito mga kalagalag, kung hindi doble yung jacket nyo, dapat yung jacket na makapal, na kayang magprotekta sa lamig. At maganda rito, naka gloves kayo, then naka bonnet. Kung malamig sa Baguio mga kalagalag, parang mas doble ang lamig dito, eh. Dito maraming gulay din, oh. Marami ng gulay dito mga kalaglag na mabibili. Kakain tayo muna? Kakain? Hindi pa tayo kumakain. Kain muna tayo. Ayan mga kalagalaw, grabe yung pugs, oh. Matindi yung pugs dito. Ayan, so katatapos lang natin mag-breakfast mga kalagalag. Masarap yung breakfast namin ngayon. Kakaiba. Yung donut na kamote. Yan. So masarap pala yung donut na kamote mga kalagalag. Mabigat sa tiyan. Mataas dun, oh. May mga kalagalag, oh, taas, oh. Manggagawa pala yun.
May nagtatrabaho pala doon kaya mataas. Pero yung kon mga kalagalag, yung pa sa taas oh. Doon kaya tayo dadaan. Maganda rito mga kalagalago mo, may sumisikat na yung araw. Ayan o, talagang ayan, grabe. Yan, dito kami ngayon mga kalagalag sa Maliko Viewpoint. Saan? May pasyalan pa yata dito sa taas mga kalagalaga. Etong Maliko Viewpoint mga kalagalag, bali dalawang bayan o dalawang probinsya ang nag-aagawan sa lugar na ito. Yung Nueva Vizcaya at Pangasinan. At itong sinasakupan mismo ng Maliko Viewpoint mga kalagalag, yung sa kabila kasi dito is Santa Fe, yung kabila ay San Nicolas, Pangasinan. Kaya dalawa daw sila nag-aagawan. Pero ang sakop talaga nito mga kalagalag, San Nicolas, Pangasinan ang sakop nito. Ayan o mga kalagalag oh. Talagang napakagandang lugar na ito. Talagang mapapahinto ka sa sobrang ganda. Grabe. Yan o. Grabe. Talagang napakaganda. Ayan. Diyan pa tayo galing kanina? Baka dyan. Kasi may mga bahay dyan eh. Kaya lang problema dito mga kalagalag, wala pang harang. Kaya lang medyo delikado sa lugar na ito. Pagka nagkamali ka, naku, diretso ka na doon sa baba. Walang kaharang-harang oh. Ang bangin, ang lalim. Kaya nakakatakot sa lugar na ito mga kalagalag, lalo na pagka gabi at walang ka ilaw-ilaw sa lugar na ito. Talagang madilim ito pagka gabi. Kaya ingat pagka kayo nagawi sa lugar na ito mga kalagalag. Kasi yung gilid oh, talagang wala pang harang. Sweet na sweet oh. Sweet na sweet. Mainit, malamig kasi dito mga kalagalag, kaya kailangan may kaakap ka. Uy, ano to? Ano tong tambayan dito? Daming sasakyan. Yung may kuhan, ito ba yon? Saan tayo? Ayan. So 20 pesos entrance. Anong pangalan ng lugar na ito? Ano po pangalan ng lugar dito, Nay? Alin po, sir? Ay, hindi, itong pasyalan nito. Tindaan Historical Nature Park po. Tindahan? Tindaan. Tindaan. Yes, po. Tindaan Historical Nature Park. Kilala po siya sa Sherman Tank. German Tank. Sherman. Tank. Tank Idigera po. Ah, Amerika po. Ang ginamit US yan. US. World War. Umabot sila rito. Yes po. Hanggang sa Kiyangan pa po, sir, yung kwento po nito. Dalawa lang po kayo. Opo. Bali, 20 pesos po sa 40 po. Umabot pala dito yung gera noon. Yun po yung makikita niyo dyan sa baba.
Kaso yung museum po sana, ano po sir, on the go pa po yun, ginagawa pa po kasi. Doon nyo po sana makikita yung history. Opo. Apo, kaso ginagawa pa po sir. Ibig sabihin, matagal talagang bakbakan sa lugar na ito. Oo sir. Yan po tangke na yan, binaba po ng Lingayen, inakyat po nila noong World War II. Ay, ibig sabihin, yung daan na yan, dati yan, may daan. Ito pong kalsada sir, di po yan yung original na trail. Mm. Diyan sir, sa bundok na ito, pababa. Oo. Mas matarik daw po sa real trail noon. Ah. Bali ito po, alternative na po ito. Panibago na po. Panibago. Siguro, laging road siguro dati nung araw yan, no? Ano po, si Marcos po ang Nagpagawa ng dyan. buhay pa. Hmm. Ang nagsemento na lang po si Duterte. Duterte. Panahon na pala ni Duterte yan. Yun ang sinemento po. Galing ano. Tapos ngayon, na naging park. Yung lahat po sir ng naiwang project ni Marcos, si Duterte po ang nagtuloy. Tapos ngayon naman tinutuloy nung anak. Galing ano. Kasi yun yung ano niya eh, yung parang vision po ni Marcos. Opo. Wala tayong makukuhang mga nakasulat na kuhan. Sa ngayon sir wala eh, kasi on ginagawa pa nga po yung ano. Mga kailan natin makikita ulit yon? Siguro sir, mga 2 months pa. Mga 2 months. So pwede na kami bumalik pala rito. Sige po, thank you. Ayan mga kalagalag. So may kuan pala ito mga kalagalag. May gagawa ng museum dyan sa baba. So yung history niya. So makikita natin yung history dito. Bakit naging park ito mga kalagalag. So nung una pa pala ay nagkaroon pala ng digmaan dito yung nung Second World War. At yung US troop at saka yung Japanese troop. So dito ata nagkaroon ng digmaan. So sa ngayon hindi pa natin kung talaga yung totoong history nito mga kalagalag. Pero after 2 months daw magkakaroon na ng museum dito. Ayun ang ating babalikan muli para makuha natin yung tamang istorya. Yung tamang history dito. Kung bakit nandyan yung tangke na yan. May tangke kasi dyan mga kalagalag na naiwan pala ng mga US. US tank daw yan. Ay, yan yung ating papasyalan ngayon mga kalagalag. At ang ganda rito mga kalagalag. Napakagandang park na ito. Ayan. So pamilya yung namamasyal sa lugar na dito mga kalagalag. Ayan. At saka puro pine tree. Yung mga puno dito mga kalagalag oh. Ayan oh, mga pine tree yan oh. Oh. Ayan. At saka sa gabi, ang kukyat ng mga solar niya mga kalagalag oh. Yan yung nagbibigay ng ilaw dito mga kalagalag sa gabi. Ayan, itong solar na ito na mga maliliit. Itong may nakalagay dito mga kalagalag, food court, museum, Sherman tank. Yan, so ando doon. Pero yung museum, so after 2 months daw magagawa na yung museum na ito. So yun yung babalikan natin sa susunod siguro mga kalagalag. Hindi natin alam kung saan banda itatayo yung museum dito mga kalagalag. Yun yung magandang mapasyalan natin kasi doon natin malalaman yung totoong history kung paano nakarating ang tangke na ito sa lugar na ito. Ayan. So, ayan, may bahala pa ata siya dyan, no? Ayan, naging sikat itong tangke na ito mga kalagalag. US tank, talagang kapal yung mga bakal nung araw mga kalagalag, oh. Ayan, tsaka yung pagka-welding nila talagang napakaganda, oh. Pulido yung pagka-welding oh. Ang galing ng welder nito. Pwede magpapicture dyan mga kalagalag oh. Kaya lang nakakatakot, baka hindi ako kayanin yan at maliliit yung kahoy, baka bumagsak tayo dyan.
Video yan eh. Video naman yan. Video yan. Yan mga kalagalag, ito yung pinakamagandang lugar dito na nakita ko. Tahimik na lugar at pwedeng mag-picnic. Talagang solemn ang lugar na ito mga kalagalag. Kung gusto nyong mapag-solo, mapag-isa, so napakaganda ang lugar na ito. At kung gusto nyo, kung pasyal kayo kasama nyo yung mga mahal nyo sa buhay, so napakasarap din ito, ang lugar na ito. At makikita natin dito mga kalagalag yung kasaysayan, yung mga kaganapan ng World War II na kahit wala pa tayo nung araw, at least nakikita natin yung mga nangyayari nung araw. Ito pa yung bakas ng digmaan na nakikita natin dito. Ayan. So, ayan mga kalagalag, sa likuran natin, ito yung bakas ng digmaan ng unang panahon na maring itong tangke na ito, siya ito sa nagdulot ng kapayapaan. Ayan, sa pamamagitan ng tangking ito mga kalagalag. At hindi natin alam mga kalagalag kung ilang buhay ang nagbuwis dito. So napakaraming buhay ang nasayang sa kuha na ito mga kalagalag, sa tangking ito. Ayan. Hindi lang basta tangke ito, hindi lang basta na nakikita natin ito na narito. Ito ay makasaysayan ang tangke na ito, dahil ito ang nagdala ng kapayapaan dito sa Pilipinas noong panahon ng World War II. Mga kalagalag, pabalik na tayo. Pero dadaanan muna natin mga kalagalag yung Dalton Pass. At isa din sa makasaysayang lugar yung Dalton Pass mga kalagalag noong panahon ng World War II. Yan, titingnan lang natin mga kalagalag kung may mababasa tayo doon na mga kasaysayan para pwede nating ibahagi din sa inyo. Kaya sama lang kayo mga kalagalag hanggang sa huli at puro magagandang tanawin yung aming ihahatid sa inyo at i-share sa inyo mga kalagalag. Close.
Ayan, so close mga kalagalag. Ito sana yung dadaanan natin, kaya lang sirado naman. Ayan mga kalagalag, dito na natin tapusin itong ating pagbablog. At sirado naman pala yung ating dadaanan sana na yung Balete Pass. Close dahil under construction mga kalagalag. Ngayong araw ng Kagitingan, sa April 9, ayan, bukas sila mga kalagalag, kaya minamadali nila yung pagkukonstruction. Kaya bawal muna pumasok yung mga turista doon mga kalagalag. Sa April 9 na lang susulitin natin. At muli nating babalikan yan mga kalagalag. At ngayon, pansamantala, puputulin na natin ating pagbablog. At ako'y nagpapasalamat muli sa lahat ng mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. They call me a